Sinasabi ko sa inyo mga bes, nakuha din sa parinig. Buti na lang talaga mga bes at tinablan. Eto na nga mga bes, nandito na kami sa case survey ko. Ang sabi ko nga kay Daddy King mga bes, automatic na yung bilhin naming washing machine. Kasi kapag nanganak na ako mga bes, siya muna ang maglalaba. O at least, hindi na siya mahihirapan maglaba, diba? Utak! So, ayan mga bes, dinedemo na nga pala dyan ni Sir kung paano namin i-install sa gripo yung hose niya. Ang sabi ko nga sa kanya mga bes, kay Daddy King na lang niya i-demo dahil wala akong alam dyan. LG nga pala yung kinuha naming brand. Tapos nasa 11 kg siya. Yung SRP nga pala niya mga bes ay nasa 32,000. Pero kapag kinash mo, nasa 26,700 pesos na lang. O di ba mga bes, medyo malaki na rin yung masisave mo kung meron kang pang cash. Pero kung wala kang pang cash mga bes, pwede ka naman mag-installment dito. Hindi mo na rin naman mamamalayan yan, patapos na pala yung binabayaran mo. So yun na nga mga bes, magbabayad na tayo. At totoo na nga to mga bes, dito pa naginip. Hay nako mga best, lagi akong ganado maglaban nito. Siguro pati damit ng mga kapitbahay namin, nalaban ko na rin. Salamat nga po pala sa mga mababait na staff ng case survey ko. Shoutout po sa inyo mga madam. At ayan na nga mga best, nagkabilangan na nga. No ko mga best, tuwang-tuwa pa ako dyan dahil may sukli pa akong 3,000. Oh, ayan, fast forward tayo mga best. Ang bilis nga ng delivery nila dito sa case survey ko. Agad-agad talaga yung na-deliver nila sa aming bahay. Shoutout nga rin pala sa mga gwapong staff ng case survey ko. At ayan na nga mga best, kinabukasan nga i-unboxing na namin ni Daddy King. Dahil maglalaban na ako mga best, syempre natambak na naman ang aking mga labahin dahil nasira nga ang aking washing. At tuwang-tuwa naman ang inyong bestie. Dahil hindi na ako mahihirapan maglaba mga best. Syempre mga best, itatry na natin agad-agad yan. At ayan mga best, sinry na nga namin at hindi nga namin alam kung paano gamitin. Kaya nanood muna kami ng YouTube. At ginulo ko pa nga ang buhay ng aking kumare sa Qatar. Nagpaturo nga ako sa kanya mga best kung paano ito paandarin. Nakakabobo pala yung washing machine na to mga best. Pero ngayon mga bes, alam ko na, madali lang pala siya. Iseset mo lang lahat ng button niya mga bes at siya na ang bahala sa lahat.